You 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 play the role of Dr. Lyndon Lyndon Javier. Javier. Si siya. Si Dr. Lyndon Javier, ay isang uh, neurosurgeon at uh, ano siya eh may pagka misteryoso siya. Tahimik, suplado pero parang tito boy na sa loob yung kulo. Okay. Pero nakapasa na ito sa board, di ba? But you're young there. Parang uh, fifth year? Parang residency bang tawag doon? Yes po. Uh, parang nasa, ano na, fifth year residency na siya. At ano na siya, Tito Boy, uh, medyo bata siyang doktor din. Pero, pero yung mga ganyan, nakapag-board exams na yan, doktor na yan? Yes po, Tito. Ah, Nakapag-ano right. na okay. po yan, nakapag-nakapasa uh, na. So meron siyang uh, itinatago. Uh, at yun nga, yung uh, sinabi nga doon sa isang eksena with Ms. Bo, si uh, the great Dina Bonnevie. Ah, yeah. alamay may meron kang morphine addiction tapos doktor, paano mo pinaghandaan 'yan? Paano mo inatake yung role? Paano mo kami pinapaniwala? Alam ko pag naglalakad ka sa labas may mga tao nang nagsasabi, doc. You know, how how did you how are you attacking the role? di madali tito boy. Isa 'to sa mga pinakamahirap na roles uh, okay. na ginawa ko because Bakit? yung mga jargons ng uh, medical world, mahirap nakakautal tapos uh, talagang kailangan mong pag-aralan and we're very thankful because doon sa set namin may mga totoong doctors na tumutulong sa amin mm -hmm. kung paano yung tamang pronunciation ng mga jargons ng mga medical terms okay. kung paano yung tamang proseso so isa yon sa nagpapahirap sa role pero paano yeah. yung atake i mean may mga manerismo ka ba may mga kilos ka ba may may mga nuances ka ba na <laughs> di ba na uniquely uh, <laughs> doctor talaga ang kilos mo mo, dito boy malaking tulong yung mga experience ko sa buhay buhay. Simula nung bata ako, mga pedya. Tapos halos tumira kami sa hospital nung si Papa ay naoperahan at na-diagnose ng cancer. So, um, uh, malaking, malaking tulong sa akin yun. Nung pinagmamasan ko yung mga doctors kung paano sila tumindig, paano sila tumay, uh, kung paano sila magsalita. So, in ko dito sa role ko na to. So, yung pag-stay namin sa hospital ng mga one month, two months, nakatulong sa akin. yon. Para ako nag-immerse. Correct. Para ako nag-immerse. So, inalala ko yon And also, nanood din po ako ng mga series like uh, The Good Doctor. Para kahit pa paano, makuha ko yung mga mannerisms sa mga doctors. Ang hirap no, no? Because you're conscious physically of how you're supposed to attack it. Tapos may mga linya ka pa. Yes, dito. ba diba? So, anong forma dito ni Dr. Lindon? Yung parang... Ang forma ni Dr. Lindon, ah, Tito Boy, ano yun eh? Laging straight body. Straight body. Straight body. Tapos kapag nagsalita siya, ano siya eh, uh, yung konti lang, pero malaman. Oo. Also because, bagay sa personalidad, kasi may itinatago siyang sikreto nga tungkol sa kanyang addiction. Oo. Marami siyang uh, mga experience na dun sa past niya na talagang inililihim niya Galit ng buong siya. buhay niya. Galit siya. Galit siya sa buhay. Galit siya sa sarili niya. Sa sarili niya. Galit siya sa, uh, sa mundo.